Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol. And Tita Max, Tanya Chinita. Sa video call lang muna kami nagbebembang ni Billy. Sana all. Sana all. Bayan, aga-aga naman yan. Yun nga masarap pag maaga. Feel good morning po. Sana mapili niyo po tong aking romantic pero wild na Mga katas. Yung pag ganun pa yan. Tago nyo na lang po ako sa pangalang Kathleen. 28 years old from Bacoor, Cavite. Nakaka-proud naman ganito yung kwento ng Bacoor, Cavite. Boyfriend ko po si Billy na 21 years old. Nagkakilala po kami via Facebook ni Billy. Nagkakilala po kami via Facebook ng aking boyfriend na isang college student sa Zamboanga City. LDR muna po kami, kaya ganun, video-video ko lang muna. Hanggang matapos niya po ang kurso niyang Business Administration. Administration? 9 months na po kaming in a relationship at eto nga, excited na ba kayo? Lahat ng nasa likod, pumalakpak na may kasamang sigawan. Kung excited na kayo. Lahat ng nasa kaliwa, mag-ingay. Lahat ng nasa kanan, kung malakas ang balakbakan dyan, magsisimula na tayo sa drama natin. Okay. Nag-horse ka na, bilisan mo na dyan. And the katas ng nakalipas starts now. Promise Oo, promise. Basta, magkita tayo agad pag-graduate ko, pupuntahan Oo. agad kita dyan sa Promise, Manila, tsaka dyan sa Bacoor, kahit di ko alam yung lugar mo dyan. Talaga, Pero pupuntahan mo ako. sinesearch ko naman sa mapa eh. Ayan o, malapit lang pala kayo sa Oh, kaya niya Manila. kaya niyan mag-grab mula dyan sa Zamboanga hanggang dito sa Bacoor. Gusto ko na kita makita, Billy. Ako rin. Mahal mo ba talaga ako? Mahal na mahal kita, Kathleen. Paano mo mapapatunayan na mahal mo talaga ako? Sige. Oh, papakita ko na sa'yo. Patingin. Oh, say the magic word. Et. Oh, yan. Ano ba? Oh my God! Oh, Parang tumbler. Ang taba. oh, di ba? Sa'yo lahat yan? Akin to lahat. Yan gusto ko. Laway na laway ka na. Patingin nga kunyari, hawakan ko tong tumbler ko para kunyari hawak ko yung na. Oh. Oh Yan. my God! Sa'yo lahat yan? Akin lahat yan. Oh my God, kung nandito ko lang pipisilin ko yan, ang ganito. Aray. Bakit ka Naramdaman nasasaktan? Di ba ko yung nasasarapan pisil mo eh. ka? Di
dapat nasasarapan ka. Masyadong nasakal. Aray, aray po. Dilaan ko yung dulo. Ay! Aray po. Ba't talaga? Aray mo. Ay, ba't talaga? Aray mo. Sana, Masarap. sana nandito ka rin sa... Malapit ka na ba? Hindi ko sana ano to. Pero dahil sa'yo, grabe ka magturo, Kathleen. Ay! Wala akong alam Ang dito. hirap pinag-aralan. Chinat GPT ko pa nga ito eh. Paano to gawin? Si Boyet, kinikilig, nakarelate. Dali. Ano? Pika, dalawang kamay ko, imagine, pikit ka ko niyan. Ay, ano, Ay, hindi pikit bala, ka. hindi mo makikita pala. Isilingin ko tapos kagat-kagating ko yung dulo Sige, aray po, aray dandahan. Pa? Aray po. Billy! Oh, Billy! Kathleen. Tulad ng pag-ibig ko. Ganun nga po muna ang ginagawa ni Billy. Namin pala ni Billy para bago kami magkita, praktisado na kami. Kumbaga, Zoom meeting lang muna bago meet up. Supportive din naman po ang parents ni Billy, pero yung nanay ko, parang ayaw po eh. Anong manaman, ha? Bakit Niniwala ka naman. Ilang taon ba yung batang yan? 21 na po. 28 ka na, Kathleen. 21 Oh, lang yan. Ma, at least parehong to. Anong to? Batang-bata yan? Makakahanap din yan ng bata. Aanhin niya na ang bata kung di naman umiibabaw. Marunong ka na yan, ha? Yung 28 na siya, no? Marunong pa. Ikaw yung 28, 21 pa yan. Makakahanap pa yan ng mas bata. Tsaka, Ay, naku, ang wala. layo nyo. Naniniwala ka nang sa pinagsasabi niyan? Ma, ang LDR uso na ngayon. Diyan nasusubok kung mahal ka talaga ng tao. Tsaka pupuntahan ako noon pagka-graduate, baka agawin mo pa nga yun sa akin pag nakita mo. Ay, naku, naniwala ka naman. Ma, may sasabihin ako sa'yo. Ah. Tingin ka. Ano? Kita mo tong tumbler? Ganito kalaki, ma. Ha? Nakita ko na via video call. Pakita nga. Ikaw talaga. Wala naman may intrusive thoughts ka. Nasasabi mo tuloy. Hindi. Ganyan sinasabi ng mga lalaki, anak. Naniniwala ka naman dyan. Yung bago yung tatay mo, may mga ex akong ganyan. Yung si Carlo. Sas! Ganyan sinabi niyan. Na ano? Nangako, pakasalan ako. Tapos? Yung Richard, ganun din. Hello, Meron Richard, pang John Vic. Ay, John nako. Ma! Ayan, Gilbert. Meron pang ganyan. Pang-anim si pa. Ma, ang dami mo namang body count. Ako nga, via video ko lang, isa lang eh. Tapos ako yung sinasabihan mo ng ikaw nga anim body count mo. Kaya nga, tinuturuan kita para hindi ka masaktan. Ma, hindi ako masasaktan kasi wala naman kaming physical contact via video call lang naman lahat. Tsaka pagka-graduate niya, nag-aral po siyang mabuti para sa akin, sa amin dalawa. Maniniwala ka nga na pupuntahan ka dito. Opo. Kesyo ganito, kesyo ganyan. Huwag ka maniwala sa mga lalaki, anak. Lulukohin ka lang din yan. Ma, hindi. Maganda naman ako. Hindi naman ako kaloko-loko, no? Hindi ko naman sinabing pangit ka kasi anak kita. Kaya nga parang sinabi mo kasing utu-utu ako. Yung nangyari sa'yo, huwag mong itulad sa akin. Modern na kami, mga Gen Z. Teka, meron pa akong isang ex,
Legazpi City, Albay. Yung si Angelito. Bicolano. Ay, nako. Basta Bicolano. Ganun talaga. Oo Iniwan nga, din sa ako. bagay. Kaya huwag ka magtiwala Pero dyan. mga lumang tao naman kayo eh. Lumang tao. Grabe ka makalumang tao. Hindi ako ganyan. Basta sinasabi ko sa'yo. Ma, alam mo nga eh. Huwag kang magtiwala Ma, basta-basta. Sige na, bigyan mo lang kami ng chance, ma, na patunayan din ni Billy na malinis yung intention niya sa akin, ma. Intentional kami dito, alam mo ba yun? Intentional. Hindi mo alam kung ano intention niya. Alam mo bang may jowa siyang iba doon? Hindi, di ba? Baka may ibang Wala, jowa ma. yan. Wala. Malinis. Clean record to. Na-check ko na sa Philippine Statistic Authority. Talaga? Oo. Sinek mo pa doon, ako. Wala siyang sinumar. Alam mo, anak, ayoko lang masaktan ka. Okay? Yun lang naman sa akin. Ma, paano ko matututo kung di ako masasaktan? Kailangan ko maranasan lahat. May photo ka. Aray ko. Pinyuyera na. May New Year po. Year. Tao po! Delivery! Ay, sorry po. Wala akong bra, kuya. Wait lang. Huwag ka na mag-ibihis! Intro. Kailangan ko na mamadali, ha? Huwag ka magbihis, ma'am. Sorry, kuya. Igaganong ka na lang. Ayan. Wrong, mali pong address. Wala po kami pina-order Para sa'yo na. yan, ma'am. Ayan, galing Tulips, daw mahal po yan eh. Galing daw yan kay, ayan, pakipirma na lang, ma'am. Pero baka bayad na po Sir ba to? Billy. Ha? Bayad. Kay Billy to galing? Yes, ma'am. Bayad na yan, ma'am. Bayad na yan. Ano niya? Driver ka niya, kuya? Ma'am, delivery ako! Pakipirma na lang, ma'am. Kuya, mahal to. Alam mo kung magkano to? Mga 7,000 to. Ma'am, wala akong pakialam. Pirmahan mo na kasi marami pa akong Sige hatiran. po, aka na po. Ayan. Thank you, kuya. Kiss, kuya. Ah! Tatambay mo na siguro ako dito. May kasama ka ba dyan, ma'am? Meron pa dito, mama ko po masungit. Maldita. Hoy, ano yan? alis Single na ako, po ma'am. yung mama ko. Single yung mama ko. Single mama mo? Okay, boss. Bye-bye. Alis na ako, ma'am. Thank you, ma'am. Oh my God. Bye, ma'am. Kay Bill. Bye po. Mag-bra ka kasi, ma'am. Hindi na nga sila drama. Aray ko! Oh, grabe, tulips. 1, 2. Bakit Ano hindi? yan? Ano yan? Ba't may Mama, tinan mo, flowers? tulips, pero ang dami. Di ba dapat 50 tulips? Ay, inis na ako sa'yo. Pero, alam mo yung Uncle Boyet mo nagalit na rin sa'yo. Sa ugali mong yan. Ma, Naniniwala ka naman sa pa-flowers. Alam ganyan naman ng mga lalaki. Hanggat di pa nakuha yung gusto nila, may pa-flowers yan. Ma, pero yung parang- Sander, yung Victor, ganun yan, yung Louie. Ma, ang dami mong Ay! kilala. Marami akong kilala ganyan. May Mark. Ay, isa pa yan, Elmer. 1, 2, 3. Naniniwala ka naman yan. 48 lips lang pala. Dapat na dalawa lang, di ba? Ma, kasi mahal to eh. Tsaka, alam niya yung favorite flower ko na pagkwentuhan kasi namin. Oo nga, favorite mo yan. Pero pag nakuha niya na yung gusto niya, wala na. Ma, nakuha niya na. Ako yung kailangan makakuha ng gusto ko, Madax eh. Ma, Tumigil ka, Kathleen. Dax na may pa-flower pa, Ang bibig ma. mo, ha? At Niniwala least, ka sa ma, mga flowers na yan. Laruin mo muna yung lalaking yan kung mahal ka ba talaga Mamahal niyan. ako ni Billy. Magtiwala ka naman sa choices ko, sa mga decision ko sa life, ma. Ma. Basta ako, anak, gusto ko lang hindi ka masaktan. Laruin mo sa kanya. Ma, sige po.
you Sobrang pinakilig mo ko, na surprise talaga ako. Buti naman nagustuhan mo bakit yan. naman random nagpapadala ka? Para malaman mo, mahal kita. Bakit nagdududa ka pa ba? Hindi, ako hindi. Si Mama, pero makukuha mo din yung loob ni Mama, pero thank you dito kasi mahal to eh. Kahit dapat unahin mo yung allowance mo. Okay lang yan. Basta, Billy, nangako naman ako, pupuntahan kita pag nakagraduate na ako, di ba? Billy, Ano yun? gano'n mo ako kamahal? Mahal na mahal kita. Sige na. Magsimula na tayo. Gusto ko lang munang malaman kung papakasalan mo ba ako in the near future pag nakatapos ka ng pag-aaral. Hello, Chappy. Hello, Billy. Hello, O hello? sige, gawin mo na natin. Bumili nga pala ako Hello? ng... Hello, Billy. Ano yun? Ayan. Sige, mamaya na lang tayo usap. Mukhang pangit signal para bago. Ano yun yung tanong mo? Bumili ako ng papakasalan mo ba ako? Hello, Chappy. Billy. Hello. Ano yun? Sorry. Mahina signal ko. Ano yun? Billy, mamaya na tayo Ano yung tanong mo? kung papakasalan mo, 'di ba sabi mo pupunta ka dito sa Bacoor kapag nakagraduate ka? Gusto ko lang ng assurance. Kasal lang naman pala eh. Talaga? Sige na, mag-start na tayo. Na? Sandali lang. Gusto ko lang ng assurance para masabi ko kay Oo Mama. nga, natin na. Hat na ako eh. Simulan na natin. Promise Oo. Bumili ako ng toy sa bumili ako ng toy online. Oh, yan. Sana Gusto ko magustuhan yan. mo. Bzz, bzz, bzz. Yan. Gusto ko yan. Gamitin mo na. Me mode yan. Zzz, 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 zzz. Alam na. Ganun ba yan? Ay, ikaw na. Love you. Sige na, simulan mo na. I-on mo na yan. Bzz, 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 brrr.